Guys, ipapamiliarize po natin sa HVAC. Tuturo ko po sa inyo kung anong may mga pangalan po sa dito, kung anong klase ng ducting. Ito po, pag-iliwanag ko po sa inyo. Ito po, ang tawag FAD. Ang size po nito ay 650 mm by 500 mm. Ibig sabihin with 650 or 65 cm. Yung lalim po nito is 50 cm o 500 mm. Okay po, FAD, ibig sabihin po niyan, freeze air duct. Okay, next. Nakikita po kayo dito. Yan. SAD yan, SAD. Ibig sabihin, supply air duct. Okay po. Yan po yung mga ducting para sa mga AC, HVAC yan. Freeze air duct, supply air duct, at yan po yung mga plenum na tinatabi. Yan, plenum. Okay. Yan. At ito po yung 8 inches na flexible. Ang tawag nila flexible para sa AC. Iba naman po yung flexible para sa electrical. Yung kulay itim na yan. Yan sa electric. Pero sa HVAC, yan po yung flexible. Yung malambot yan. Okay po. Okay guys. At ito naman po yung access door ng mga ducting for maintenance purposes. Yan may yung mayroong ano na yan. Tag dito. Yan may cover na yan. Okay guys. Thank you. Bye.